Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Cyril, 23 taong gulang at isang 4th year college student. Sa totoo lang, maayos naman sana ang buhay ko. Kahit papaano ay naisusurvive ng nanay ko ang tuition ko. Matagal na kasing yumao ang aking ama, kaya naman kaming dalawa na lang ni mama ang magkasama. May boyfriend po ako, Miss Love. Siya si Bren, 27 anyos at isang seaman na halos 2 taon ko na ring naging kasintahan. Mabait siyang lalaki at seryoso siya sa relasyon naming dalawa. Kaya nga kahit mahirap din ang long distance relationship, kinakaya naming dalawa. Kasalukuyang nasa barko siya ngayon nang magsimula ang lahat. Isang pagkakasala ang magagawa ko sa kanya nung magkaroon kami ng relasyon ng tiyuhin niya. 3 buwan pa lang siyang nakakaalis noon. Araw-araw naman kaming magka-chat kapag may signal siya sa dagat. Lagi niyang sinasabi na magtiis lang daw muna kami dahil gusto talaga niyang makaipon para sa amin at sa pamilya niya. At naniniwala naman ako doon. Pero hindi ko inaasahan, Miss Love, na darating ang panahon na susubukin ako ng matindi ng tadhana. Nagsimula iyon nang maaksidente ang nanay ko. Isang umaga noon habang papasok ako sa eskwelahan, tumawag ang kapitbahay namin at sinabing, "Cyril, nasa ospital ngayon ang nanay mo, puntahan mo na lang." Parang gumuho ang mundo ko noon. At dahil kailangan niyang maobserbahan at makonfine ng ilang araw, doon na nagsimula ang problema. Meron naman kaming kaunting ipon, pero napakabilis lang din itong naubos. May mga gamot na kailangang bilhin, may laboratory, pambayad sa ospital, at higit sa lahat, may matrikula pa akong kailangang ayusin, asikasuhin. Sa loob lamang ng 2 linggo, Miss Love, halos wala nang natira sa pera. Ayoko namang sabihin yun kay Bren. Alam kong nagtatrabaho rin siya ng mabuti sa barko dahil marami rin siyang obligasyon sa pamilya niya. Isa pa, hindi niya naman ako asawa. Hindi naman ako pwedeng manghiram sa kanya basta-basta, lalo't siya rin naman ang inaasahan ng kanyang pamilya. Ilan bang kapatid niyang nag-aaral pa? Kaya naman pinilit kong hinanapan ng paraan lahat. Nag-apply pa nga ako ng part-time work. Nangutang pa nga ako sa ilang kakilala. Nagbenta pa ako ng ilang gamit ko, pati na rin ang cellphone ko. Pero kulang pa rin. Isang gabi nga noon habang nakaupo ako sa harap ng bahay, hindi ko maiwasang mapaluha dahil sa problema. Pakiramdam ko wala akong ibang matakbuhan. Doon ako napatingin sa kapitbahay namin. May ilaw pa kasi noon. Bahagya akong natigilan. Bahay yun ni Mang Arthur. At si Arthur ay tiyuhin ng boyfriend kong si Bren. Kapatid siya ng nanay ng boyfriend ko. Bunsong kapatid nila at 39 years old na. Hiwalay na rin sa asawa. May maliit siyang hardware business sa bayan. May kaya siya kung tutuusin. Mula nung high school, naging kapitbahay na namin siya dahil siya ang nakabili sa dating may-ari ng bahay na yon na ngayon ay nag-migrate na sa ibang bansa. Mabait naman siya sa akin. Kapag may okasyon kila Bren, doon lang kami nagkakaroon ng pagkakataon na magkausap. Pero hindi kami ganoon kalapit. Hindi kami close. Nagkataon lang talaga nung oras na yon, siya ang unang pumasok sa isip ko. Kinabukasan, halos kalahating araw akong nag-iisip kung lalapitan ko ba siya. Kasi nahihiya talaga ako. Pero mas malakas ang tawag ng pangangailangan. Bandang 5:00 ng hapon, naglakas loob akong pumunta sa bahay nila. Kinakabahan ang dibdib ko habang pinipindot ang doorbell. Ilang segundo lang ay bumukas ang pinto. "Cyril," nagulat siya nung makita niya ako. "Nandito ka pala, anong kailangan mo?" Good afternoon po.
Ngumiti siya. Pumasok ka muna. Umiling naman ako. Naku, hindi na po Mang Arthur. May sasabihin lang po sana ako. Napansin kong naging seryoso ang mukha niya. Ano yun? Napayuko ako. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, Miss Love, nahirapan akong magsalita. May problema po kasi kami. Tahimik siyang nakinig habang kinukwento ko ang tungkol sa nanay ko. Hindi niya ako pinutol kahit minsan. At nung matapos na ako magkwento, ilang segundo siyang hindi nagsalita. Magkahalo ang hiya at kaba na nararamdaman ko noon. Magkano bang kailangan mo? Direkta niyang tanong. Napakagat ako sa labi ko. Kahit 30,000 po sana. Unti-untihin ko na lang hong bayaran. May part-time job naman po ako pero aabutin po ng ilang buwan bago ko pumabayaran. Kung ayos lang ho. Hindi ko halos maitaas ang tingin ko sa kanya. Naku, napakalaking halaga pala. Yun ho talagang kailangan ko eh. Nagulat ako nung hindi na siya nagdalawang isip pa. Kayang-kaya ko naman yun ibigay sa'yo. Napatingin agad ako sa kanya. Parang nabunutan ako ng tinik. Totoo? Ngumiti siya ng bahagya. Oo naman. Pakiramdam ko ay may iyak ako sa sobrang ginhawa. Maraming salamat po kung ganoon. Pero akala ko tapos na ang problema. Akala ko makakahinga na ako pero hindi pa pala. Dahil maya-maya ay nagbago ang ekspresyon niya. Hindi ko maipaliwanag pero parang may kakaiba akong nakita sa mga mata niya. May katahimikan na biglang bumalot sa pagitan naming dalawa. At doon na ako kinabahan. Pero may kondisyon ako. Parang may malamig na tubig na binuhos sa akin noon. Ano po bang kondisyon? Hindi agad siya sumagot. Ilang segundo muna niya akong tingnan. Pagkatapos ay marahan siyang bumuntong hininga. Huwag kang mag-alala. Kalmado ang boses niya. Hindi naman kita pipilitin sa kahit ano. Bahagya akong nakahinga. Pero nananatili pa rin ang kaba ko. Kung ayaw mo, kalimutan na lang natin ang pag-usapan natin. Lalo tuloy akong nalito. Ano po ba yun, Mang Arthur? Napatingin siya sa malayo bago muling binaling ang tingin sa akin. Napapansin mo naman siguro. May gusto ako sa'yo. Alam mo ba yun? Hindi ko alam kung paano sasagot, Miss Love. Tahimik lang akong nakikinig. At sa totoo lang, huminto siya. Parang pinag-iisipan ang bawat salitang lalabas sa bibig niya. Hindi ko talaga inaasahang mararamdaman ko to sa'yo. Gayong alam kong nobya ka ni Bren. Lalong bumilis ang tibok ng puso ko. Pero huwag kang mag-alala, Cyril. Gusto lang naman kitang makilala ng mas mabuti. Wala nang iba pa. Natigilan ako. Hindi ko alam kung bakit pero biglang naging mabigat ang pakiramdam ko. Hindi naman nakakabastos ang sinabi niya. Wala naman siyang ginawang mali. Pero may kung anong hindi ko maipaliwanag. Para bang may babala sa likod ng mga salitang yun. Mang Arthur. Mahina akong sabi. Ngumiti naman siya. Hindi naman kita minamadali. Tahimik ang boses niya. Pag-isipan mo. Napatitig ako sa kanya. Hindi ko na siya nakita bilang tiyuhin tuloy ni Bren. Hindi rin bilang kapitbahay. Kundi bilang isang lalaking may sariling hangarin. At doon ako tunay na kinabahan. Dahil alam kong desperado ako. Alam kong kailangan ko ng pera. At alam ko rin na nagsisimula ng maging komplikado ang lahat. Habang naglalakad ako pa uwi, hindi mawala sa isip ko ang naging usapan naming dalawa. Sa kabilang kalsada, tanaw na tanaw ko ang bahay namin. Naisip ko ang nanay ko, ang mga kailangang bayaran, ang mga problemang hindi ko alam kung paano susolusyonan ng nag-iisa. At sa kabilang bahagi naman ng kalsada ay ang bahay ni Tito Arthur, ang tiyuhin ng boyfriend ko. Ang lalaking may kakayahang tulungan ako, pero kapalit ng isang bagay na pakiramdam ko ay unti-unting susubok sa katapatan ko kay Bran. At habang lumulubog ang araw sa likod ng mga bahay sa aming barangay,
hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko. Hanggang saan kaya ako dadalhin ng desperasyon kong ito? Buong gabi akong hindi nakatulog matapos ang pag-uusap namin ni Arthur. Paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko ang sinabi niya. Hindi naman siya nanghingi ng kung anumang mali. Hindi rin naman siya nagbanta. Pero ramdam ko ang kapalit ng pagtulong niya. At iyon ang mas lalong nagpapagulo sa isip ko. Kinabukasan, mas lalo pang dumami ang problema. Kinausap ako ng ospital tungkol sa ilang bayarin na kailangan ng asikasuhin. May mga gamot din kailangang bilhin agad para kay mama. Habang nakikinig ako sa sinasabi ng nurse, pakiramdam ko ay unti-unting sumisikip ang dibdib ko. Pagkababa ko ng tawag, napaupo na lang ako sa sala. Wala na talaga akong ibang malapitan. Bandang tanghali, nag-message si Bren. "Kumusta ka na, babe?" Napangiti ako ng bahagya. Sa lahat ng nangyayari, siya pa rin ang nagbibigay sa akin ng lakas. "Okay lang, ikaw?" "Pagod pero kaya pa. Miss na kita." Napahigpit ang hawak ko sa cellphone ko. Miss na miss ko na rin siya. Kung nandito lang sana siya, baka hindi ko kailangang humarap sa ganitong sitwasyon. Makalipas ang ilang minutong pag-uusap, muntik ko nang sabihin ang lahat ng problema ko. Muntik ko nang ikuwento ang lahat, pero pinigilan ko ang sarili ko. Ayoko mag-alala siya habang nasa gitna ng trabaho at ayoko rin namang may masabi ang mga magulang niya sa akin. "Okay na ba si tita?" Nagsinungaling ako. Oo, okay naman na." Mabilis siyang naniwala at lalo kong nakaramdam ng konsensya. Pagsapit ng hapon, nagpa siya akong bumalik sa bahay ni Mang Arthur. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil may kailangan ako. Nadatnan ko siyang nagdidilig ng mga halaman sa harapan ng bahay niya. Nang makita niya ako, agad siyang ngumiti. "Alam kong babalik ka." Hindi ko alam kung bakit pero parang lalo kong nailang. "Pwede po ba tayong mag-usap?" Tumango siya. Maya-maya ay nasa terrace na kami. "Anong desisyon mo?" Tanong niya. Kailangan ko po talaga ng tulong. Hindi siya agad nagsalita. Parang hinihintay niya ang susunod kong sasabihin. "Kaya tatanggapin ko po yung kondisyon niyo." Tumango siya. "Okay, sige." Nagulat ako. Parang napakadali lang nang naging sagot niya. "Ganun lang po?" Ngumiti siya. "Ano bang inaasahan mo? Huwag ka mag-alala, Cyril. Wala naman akong gagawing masama sa'yo. Hindi naman ako ganun." Hindi ako nakasagot. Sa totoo lang, hindi ko alam. Ilang sandali siyang natahimik bago muling nagsalita. "Cyril, hindi kita sinasamantala. Oo, gusto kita. Pero gusto lang kitang makilala." Napayuko ako. "Alam ko po. Kung gusto mo, pwede pa tayong gumawa ng sulat, ng kasunduan. Kasunduan nating dalawa." Napatingin ako sa kanya. "Seryoso po?" "Oo naman." Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang lahat, bagya akong nakahinga. Siguro mali lang ang iniisip ko sa kanya. Siguro mabait talaga siya. Ngunit bago tuluyang mawala ang pag-aalinlangan ko, muli siyang nagsalita. "Pero may hihilingin pa rin ako." Nanigas na naman ang katawan ko. "Ano po yun?" Ngumiti siya ng marahan. "Samahan mo naman ako magkape paminsan-minsan." Natigilan ako. "Yun lang po." Parang nabasa niyang nasa isip ko. "Nakakatawa ba?" Opo, medyo." Tulad ng sinabi ko, matagal na akong nag-iisa sa Cyril. Napatingin siya sa malayo. Masarap din paminsan-minsan na may nakakausap. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Wala naman talagang masama sa hinihingi niya. Pero hindi niya hihilingin yung bagay na iyon kung hindi talaga siya interesado sa akin. Pagkatapos ng usapan namin, Miss Love, binigay niya ang perang kailangan ko. Halos manginig ang kamay ko habang tinatanggap yun. Pakiramdam ko ay nabawasan ang napakalaking pasanin sa balikat ko.
Salamat po talaga, Mang Arthur. Walang anuman ni Cyril. Pag-uwi ko sa bahay, agad kong inayos ang mga kailangang bayaran. Sa unang pagkakataon, Miss Love, matapos ang ilang linggo, nakatulog akong payapa. Walang iniisip. Ngunit hindi rin naman nagtagal ang katahimikang yun. Pagkalipas ng ilang araw, nag-message si Arthur. Kumusta na ang mama mo? Tinitigan ko ang message. Simple lang naman yun kaya sinagot ko. Mabuti na po. Salamat talaga sa inyo. Doon na nagsimula ang lahat, Miss Love. Palagi na kaming nagkaka-chat. Minsan ang pinag-uusapan namin tungkol lang naman sa kalagayan ni Mama. Tungkol sa araw-araw kong buhay. Hanggang sa hindi ko na malayang halos, araw-araw na pala kaming nagkakausap. Through chat, video call. At sapat na yon para mas makilala pa namin ang isa't isa. At habang tumatagal, mas lalo kong nakikitang iba si Arthur sa inaakala ko noon. Mabait siyang lalaki, matyaga at marunong ring makinig. Mga bagay na bihira kong makita sa ibang tao. Isang gabi nga habang nag-aaral ako, tumawag si Bren. Masaya ang usapan namin sa simula, pero napansin niyang parang wala ako sa sarili. May problema ba, babe? Wala. Sigurado ka? Napatingin ako sa may bintana. Sa kabilang bahay, kita ang ilaw sa kwarto ni Arthur. Mabilis kong binalik ang tingin sa cellphone. Oo, pagod lang siguro. Tahimik si Bren sa kabilang linya. Pagkatapos ay nagsalita siya. Konting tiis na lang, babe. Uuwi rin ako. Napapikit ako. Mas lalo kong nakaramdam ng guilt. Dahil habang sinasabi niya iyon, may isang bahagi ng isip ko, Miss Love, na iniisip ang ibang lalaki. At ang lalaking yun ay walang iba, kundi ang sarili niyang tiyuhin. Ilang araw pa po ang lumipas. Isang Sabado ng hapon, nagkita kami ni Arthur sa maliit na coffee shop sa bayan. Doon ko natupad ang pinangako kong kape. Wala namang kakaibang nangyari. Actually, nagkwentuhan lang talaga kami tungkol sa mga bagay-bagay, sa buhay, at sa dati niyang asawa. Ngunit habang tumatagal ang usapan, napapansin kong nagiging mas komportable na ako sa kanya. At doon, iyon ang bagay na nagsimulang magpabahala sa akin. Dahil may kung anong bagay nang nabubuo na hindi ko maipaliwanag. Habang pauwi kami, huminto siya sa tapat ng bahay. Salamat, Cyril, sa pagsama. Umiti ako. Ako dapat ang magpasalamat. Kahit papaano nakahinga ako ng maluwag. Nagtagpo ang mga mata namin. At sa maikling sandaling yon, alam ko, pareho kaming nakaramdam ng kakaiba. Hindi kami makapagsalita. Maya-maya ay umiwas ako ng tingin. Paano? Mauna na po ako. Sige, Cyril. Pumasok ako ng mabilis sa bahay. Ngunit bago ko pa maisara ang pinto, napatingin pa ako sa kanya. Nakatayo pa rin siya sa may labas. Tahimik na nakatingin sa direksyon ko. At doon ko unang naramdaman ang bagay na matagal ko nang pilit iniiwasan. Dahil hindi na lang utang ang nag-uugnay sa amin. May nabubuo ng emosyon na pareho pa naming hindi inaamin. At natatakot akong isipin kung ano ang maaaring mangyari kapag tuluyan na namin tong hinarap. Lumipas ang mga araw hanggang sa naging buwan, Miss Love, pero hindi na nawala sa isip ko si Arthur. Hindi ko alam kung ano bang tatawag ko sa kanya. Tito ba? O Mang Arthur o Arthur na lang? Sa tuwing gigising ako sa umaga, may message siya. Sa tuwing pagod ako galing ng school, lagi niya akong kinukumusta. At sa tuwing naiisip ko si Bren, kasabay nun ang konsensya na unti-unting bumibigat sa dibdib ko. Mahal ko ang boyfriend ko, Miss Love. Iyon ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pero habang tumatagal, mas nagiging mahirap paniwalaan na simpleng pagkakaibigan lang ang namamagitan sa amin ni Arthur. At alam ko, kahit malaki ang agwat ng edad namin, nagkakaroon na siya unti-unti ng puwang sa puso ko. Isang gabi nang muling tumawag si Bren mula sa barko,
Masaya siyang nagkwento tungkol sa trabaho niya, tungkol sa bansang pinuntahan nila, tungkol sa mga plano niya pag-uwi niya. Kapag nakauwi ako, babe, magbabakasyon talaga tayo. Sabi niya. Napangiti naman ako. Talaga? Oo naman. Matagal na rin kitang hindi nakakasama. Sulitin natin ang magiging bakasyon ko. Sandaling natahimik kaming dalawa. Pagkatapos ay nagsalita siya. Salamat sa paghihintay sa akin ha. Parang may kumurot sa puso ko. Dahil alam ko kung gaano siya nagtitiwala sa akin. At alam ko ring may tinatago na ako sa kanya. Nang matapos ang tawag, hindi ako mapakali. Lumabas ako ng bahay para maglakad-lakad. Tahimik ang buong barangay. Malamig ang hangin ng gabing yun. At habang naglalakad, hindi ko na malayang napadpad ako sa tapat ng bahay ni Arthur. Nagkataon namang palabas siya ng gate nila. Cyril, nagulat siya. Ayos ka lang ba? Ngumiti ako ng pilit. Oo. Nagpapahangin lang. Matagal niya akong tiningnan. Parang alam niyang may gumugulo sa isip ko. Mukhang mabigat ang iniisip mo. Napabuntong hininga ko. Pwede ba tayo mag-usap? Tumango naman siya. Naupo kami sa maliit na gazebo sa gilid ng kanilang bakuran. Doon ko binuhos ang lahat. Ang stress ko, ang takot para kay mama at ang nalalapit ko ng graduation at ang guilt na nararamdaman ko para kay Bren. Tahimik lang siyang nakinig. Hindi niya ako inuhusgahan. Basta nakikinig lang siya at iyon ang bagay na kailangan ko ngayon. Pagkatapos kong magsalita, ilang minuto kaming parehong tahimik. Napakabuti mong babae, Cyril. Sabi niya. Umiling naman ako. Hindi. Hindi totoo yan. Bakit naman? Napoy ko ako. Dahil may mali na akong ginagawa. Hindi siya agad sumagot. May mga pagkakataon talaga sa buhay na nalilito tayo, Cyril. Lalo na sa mga nararamdaman natin. Napatingin ako sa kanya. At minsan, hindi sapat ang mabuting intensyon para maiwasan ang komplikasyon. Mas lalo kong natahimik dahil alam kong pareho naming naiintindihan ang ibig niyang sabihin. Hindi na namin kailangang banggitin pa ang pangalan ni Bren. Pareho naming alam kung bakit nagiging mahirap ang sitwasyon. Lumipas ang ilang linggo, mas naging madalas ang pagkikita namin. Minsan pagkatapos ng klase, minsan kapag may kailangan akong bilhin sa bayan, at minsan simpleng pag-uusap lang sa harap ng bahay. Unti-unti naging bahagi siya ng pang-araw-araw ko. Hanggang dumating ang isang hapon. Kakalabas ko lang noon mula sa eskwelahan nang biglang bumuhos ang ulan. Sakto namang nasa bahay ako dahil may plano akong bilhin gamit. Napilitan akong sumilong sa covered area ng hardware ni Arthur. Nakita kong nandun siya. Pagkakita niya sa akin, agad siyang tumayo. Cyril, gumiti ako. Nabasa ka na yata. Kaunti lang. Inabutan niya pa ako ng pamunas. Magkakasakit ka niyan. Hindi ko alam kung bakit pero kinilig ako ng mga oras na yon. At parang may mabigat na katahimikan sa pagitan namin. Cyril, napatingin ako sa kanya. May sasabihin sana ako. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Ano yon? Alam kong mali ang ginagawa ko. Natahimik ako, pero mahirap pigilan ang puso. Parang huminto ang oras, at sa mga sumunod niyang salita, tuluyan ang nagbago ang lahat. Mahalaga ka sa akin, Cyril. At hindi ko alam kung bakit sa dami ng babae. Ikaw pa, nakasintahan ni Bren ang nagustuhan ng puso ko. Naapoy ko ako, dahil kahit hindi niya sabihin, matagal ko nang nararamdaman yun. At mas nakakatakot o mas natatakot akong aminin na parang ganun na rin ang nararamdaman ko. Arthur, may hina akong sabi. Alam kong girlfriend ka ni Bren. Masakit marinig ang pangalan nito ng mga sandaling yon. At alam kong hindi dapat. Tahimik siyang ngumiti. Pero hindi ko rin kayang magkunwari. Ramdam ko ang panginginig ng mga kamay ko, hindi dahil sa takot. Kundi dahil alam kong nasarap ko ang isang desisyong maaaring magbago ng maraming bagay. Pagkaraan ng ilang sandali, tumayo ako. Aalis na sana ako. Akala ko kaya ko nang tapusin ang lahat.
Pero hindi. Sa halip humarap ako sa kanya. At naging tapat ako. Sa totoo lang, natatakot ako. Bakit naman? Dahil hindi na kita nakikita bilang tiyuhin ni Bren. Nakita kong medyo nagulat siya. At pagkatapos ay bumuntong hininga. Mula noon, Miss Love, mas naging mas malapit pa kami sa isa't isa. Mas bukas. Ngunit kasabay ng paglalapit namin ay ang pagbigat naman ng konsensya ko. Dahil bawat ngiti na binibigay ko kay Arthur, pakiramdam ko ay katumbas yun ang pagtataksil ko kay Bren. At alam kong hindi maaaring manatiling lihim habang buhay ang ganitong sitwasyon. Habang pauwi ako ng gabing yun, malinaw sa akin ang isang bagay. Hindi na lang to simpleng pagkakautang. Hindi na lang simpleng pagkakaibigan. May damdamin ng namamagitan. At kung hindi ako mag-iingat, darating ang araw na may masasaktan. At baka ang taong yun ay ang lalaking matagal nang nagtitiwala sa akin mula sa kabilang panig ng dagat. Lumipas pa ang mga buwan habang nasa barko si Bren, lalong lumalim ang pagitan namin ni Arthur. Araw-araw na siyang parte ng buhay ko. Sa umaga may message siya. Sa gabi magkatawagan kaming dalawa. Magka-video call. At sa pagitan nun, palagi lang siyang nandyan kapag kailangan ko. Hanggang sa hindi ko na rin namalayan na mas madalas ko na siyang hinahanap kaysa sa boyfriend ko. Si Bren, ganun pa rin naman. Nangungumusta, nangungulila sa akin. Pero habang tumatagal, parang mas lalo nang lumalabo ang emosyon kong nararamdaman sa kanya. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng graduation ko. Pinaghirapan ko lahat ng taon na yon. At sa araw na yon, Miss Love, si Arthur ang unang hinanap ng mga mata ko sa crowd. At nakita ko siya doon, nakangiti at para bang proud na proud sa akin. Pagkatapos ng ceremony, lumapit siya. "Congratulations," sabi niya. "Salamat," sagot ko naman. Simple lang yun, pero pareho naming alam kung gaano kabigat ang lahat ng pinagsamahan namin bago umabot doon. Nang gabing yun, dapat masaya. Masaya si Bren na tumawag pa sa akin mula sa barko. Ngunit sa puso ko may kulang na. Pagkatapos ng selebrasyon, nagkita kami ni Arthur sa labas. Hanggang sa hindi na namin napigilan ang sarili namin, Miss Love. At nung gabing yun, naglapit kami. Dumiretso kami sa bahay niya. At doon ko unang nabigay ang sarili ko sa kanya, Miss Love. Opo, may nangyari na sa aming dalawa. At naging saksi doon ang bawat sulok ng bahay ni Arthur. Hindi ko makakalimutan ang gabing yun. At doon, nangyari ang pilit naming iniiwasan. Hindi kami bumalik sa dati pagkatapos noon. Mas naging totoo kami sa lahat. Mas naging malalim pa ang koneksyon namin. At naging kami na rin. Habang si Bren ay patuloy na nagtitiwala at nangangarap para sa amin. Lumipas pang linggo, isang gabi noon, magkasama kami ni Arthur sa kwarto niya. Tahimik kaming dalawa hanggang sa bigla kong napatikil. Doon ko kasi naramdaman ang bigat ng lahat. Tumingin ako sa kanya at mahina kong sinabi na, "Arthur." "Bakit, Cyril?" tanong niya. Huminga ako ng malalim. Anong gagawin ko? Natahimik siya. At ako, tuloy ang pagpatak ng luha sa mga mata ko. Pakiramdam ko, mas mahalaga ka na sa akin kaysa kay Bren. Pakiramdam ko, ikaw na ang mahal ko, hindi na si Bren. Anong gagawin ko? Naiiyak kong sabi. Tahimik ang buong paligid ng mga oras na yon. Wala siyang naging sagot. Hanggang sa maya-maya ay tumingin siya sa akin at tumitig sa aking mga mata. At doon ko rin nakita na pareho naming alam ang totoo. Pero pareho rin kaming hindi alam kung paano haharapin ang lahat. Kaya heto ko ngayon, Miss Love. Naghahanap ng sagot, naghihingi ng payo. Sino bang pipiliin ko? Si Arthur o si Bren? Sana'y mabigyan niyo ako ng payo. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking buhay, Miss Love. Nagmamahal, Cyril.
Magandang araw. Ito po ang istorya na nais lamang ibahagi sa atin. Itago niyo na lang ako sa pangalang Joel. 35 ang edad. Si Mrs. naman ay tawagin na lang natin sa pangalang Diana. 32 years old. Parehas kaming nagtatrabaho sa Ortigas, ngunit magkaiba ng kumpanyang pinapasukan. Maganda si Mrs. Maputi at makinis. Sexy at talagang takaw tingin. Nahawig siya sa artistang si Bella Padilla. Medyo maliit nga lamang si Mrs. dahil nasa 5'2" lang ang height nito. Sa edad niyang 32, ay dalagang-dalaga pa rin tong tingnan. Palibhasa nga ay nag-gym to at suki sa mga beauty parlor. May 2 na kaming anak ni Mrs. Parehas na babae. 4 na taon at 7 taong gulang. Malakas ang dating ni Diana sa mga lalaki. Kahit mistisahin ang ganda, ay hindi ako nahirapang manligaw sa kanya noon. Hindi kasi siya yung babaeng pakipot at mahinhin. May pagkapilya din ito. Kaya niyang paglaruan, akitin at paasahin ang isang lalaki kung gugustuhin niya. At hindi siya yung tipo ng babae na affected sa mga nambabastos sa kalye na kung sino. Sa tagal na rin ng pagsasama namin, ay masasabi kong may strong personality si Mrs. na hindi basta-basta na panghihinaan ng loob. Masaya ang buhay mag-asawa naming 2. Kahit minsan ay nagiging busy kami pareha sa trabaho, ay kahit papaano ay hindi pa rin namin pinapabayaan ang pangangailangan ng bawat isa. May oras pa rin kami sa aming lambingan, lalo na kapag yung sinabi nating malamig at maulan ang gabi. Yun nga lang ay hindi na katulad ng dati na agresibo kami sa kama. Siguro kasi pagod din kami at minsan ay madalas pang mag-overtime si Mrs. Ngunit isang karanasan ang hindi namin lubos maisip na dadaan sa buhay naming mag-asawa. Ang karanasang tumatak sa buhay naming 2 pero tinatawanan na lang namin sa tuwing ito ay maaalala namin. Ngunit aminado rin kaming nakadagdag spice to sa aming pagsasama. Naging biruan na nga rin namin ang nakaraan na yun, lalo na kapag nakakakita kami ng mga nakayunipormeng pulis. Nagsimula ang lahat. Isang gabing pauwi noon si Mrs. mula sa branch nila sa Ortigas nang maisipan niya munang dumaan sa isang mall para makapagbayad ng ilang bill sa payment center. Nagsabi siya sa akin na mauhuli siya sa dinner time namin. Ako naman ay saktong kauuwi lang ng bahay nung mag-text siya, kaya ako na lang ang nag-prepare ng hapunan namin. At sinabi kong hihintayin namin siya para sabay-sabay nang kumain. Madalas na ganun naman ang senaryo namin. Mas nauuna akong makauwi sa asawa ko. Makalipas ang 1 oras, nag-ring ang phone ko. Si Mrs. tumatawag sa akin. Pag pick up ko ng phone, dire-diretso ang salita ni Mrs. At di ko halos maintindihan ang sinasabi. Teka lang, sabi ko. Dahan-dahan lang at hindi ko maintindihan. Nagkwento si Mrs. na noong pauwi na raw siya, sakay ng kotse niya ay bigla daw siyang nabangga ng isang SUV sa tagilirang bahagi ng likod ng kotse at ito ay yuping-yupi. Mukhang tarantang-taranta si Mrs. kung ano ang kanyang gagawin. Kaya naman pinakalma ko muna siya at tinanong kung siya ba ay nasaktan. Ang sagot niya, hindi naman daw. So sabi ko sa kanya, easy lang. Pinakwento ko sa kanya ang nangyari at nagbigay ako sa kanya ng instruction na huwag gagalawin ang sasakyan
at picturan ang lahat ng anggulo ng aksidente. Picturan din niya ang plaka ng nakabangga at picturan din ang lisensya ng driver. Habang patuloy akong nagbibigay ng instruction sa kanya, ay narinig kong may dumating ng pulis patrol upang mamagitan marahil sa aksidente at ayusin ang traffic na dinulot nun. Nagbilin ako kay Mrs. na wala siyang pipirmahan na kahit na anong salaysay o incident report hanggat hindi ako dumarating. Mabilis naman akong kumilos. Nagbihis ako at inayos ko ang mga bata at akin silang dinala sa bahay ng aking hipag, ang ate ni Diana, upang makasunod ako sa kinaroroonan ng asawa ko. Mga 30 minutes away din ang layo ko kina Mrs. Pero matulin kong pinapatakbo ang sasakyan ko. Nang umabot na ako sa dulo ng traffic na dahil sa aksidente, ay muli akong nakatanggap ng tawag kay Diana. Sabi ni Mrs. sa akin, sobrang angas daw ng driver ng SUV na nakabangga sa kanya. Nakesyo kilalang tao daw ang amo nito na may-ari ng SUV. Pero binulungan daw siya ng isang pulis na huwag mag-alala dahil tutulungan daw nila si Diana dahil sila man ay nayayabangan dun sa SUV driver na kahit obvious na kasalanan nito ang pangyayari ay baka baliktarin pa sa huli. Sinabihan ako ni Diana na wag na akong umeksena dun kasi baka mapaaway pa raw ako at lalong lumala ang sitwasyon. Siya na raw muna ang didiskarte. Total mukhang pumapanig naman sa kanya ang mga naka-uniforme. Try daw muna niyang gamitin ang charm niya at paiyak-iyak. Pumayag naman ako pero sabi ko magmamatsyag lang ako sa malapit. Nung medyo tanaw ko na yung aksidente, ay nagpark ako sa di kalayuan para makita ko ang buong kaganapan. Sabi ko sa sarili ko, paanong hindi papanigan si Mrs.? Ayun siya. Nakatayong kinakausap ang mga pulis. Nakatanggal na ang suot na blazer at naka-spaghetti strap white top at palda na above the nilang. Aninag ang kakinisa ng maganda kong asawa. Kaya marahil ay todo asikaso sa kanya ang mga unipormadong lalaki. May papahid-pahid pa ng luha si Mrs. Napangiti na lang ako dahil alam kong umaacting na naman siya. Pero in fairness, yuping-yupi ang Honda na kotse niya. Yung dalawang lesbo naman ay di magkandatuto kung paano aalalayan si Mrs. Abot yung haplos ng isa sa likod niya para pakalmahin siya. Pero syempre alam ko ang nasa isip ng mga to. Lalaki din ako kaya't alam na alam ko ang mga ganoong diskarte. Yung pulis na chubby ang nakadikit sa misis ko. At yung isang pulis na payat ay nakaalalay naman sa braso niya. Naisipan naming tawagin na Chubs, yung matabang naka-uniforme, nung minsang naalala namin ni Mrs. ang nakaraan. Maya-maya, nag-text si Diana sa akin na pupunta na raw sila sa istasyon na malapit doon para ma-report sa inspektor at ma-record din ang mga sasakyan nila. Sumunod daw ako. Mga 10 minutes away din yung lugar na yun na nasa likod ng isang kilalang village. Parang isang lumang compound na may 3 bahay at detachment. Nagpark ako sa isang madilim na bahagi. Natanaw ko yung compound. Sina Mrs. ay nagpark sa loob ng compound at sinurrender nila ang mga susi nila doon sa payat na pulis. Tapos si Chubbs ay dinala si Mrs. at SUV driver sa kaliwang bahay na pakiwari ko ay opisina nila. Pinagmamasdan ko si Payat doon sa may labas at nakita kong may kinuha siyang bote galing sa patrol car. Tapos binuksan niya yung SUV at nagwisik-wisik siya ng laman ng bote sa car seat ng driver's side. Napamura ako at biglang nagtago ng gusto. At baka ako pang mapagdiskatahan pag nalamang nakita ko ang nangyari.
Sabi ko mukhang masiset up si SUV driver ng drunk driving. Kasi mukhang bote ng beer yung iwinisik sa SUV. Medyo naaawa ako ng kaunti doon sa SUV driver. At the same time, ay medyo natakot din ako. Kasi maaari ding mangyari sa akin ang ganun pag ako naman ang nakabangga ng babaeng maganda. Grabe din talaga ang kalokohan ni Payat at ni Chubbs. Sa isip-isip ko. Pabor nga lang ngayon sa akin dahil misis ko ang naagrabyado. Ilang saglit pa, nakita akong lumabas sina misis at may kasama pang isang pulis na nag-inspect ng mga sasakyan at kinuna ng mga pictures ang sasakyan. Tapos bumalik ulit sila sa loob ng opisina. Nag-text ako kay misis kung okay lang siya at sinabi kong nasa labas lang ako ng compound at natatanaw ko sila para di siya masyadong mag-alala. Nag-text back si misis at sinabing okay lang siya at pinagsusulat lang siya ng salaysay niya at kumuha lang ng kopya sila ng lisensya at car registration para sa report na gagawin. Medyo matagal din akong naghintay bago ako muling nakareceive ng text kay Diana. Sweetheart, don't worry, nagawan ko na ng paraan. May arrangement na kami ni Chief. Explain ko na lang later, okay? After ng text na yun, ay nakita akong lumabas si Diana at si Chubbs, kasunod din si Payat. Tapos nagtungo sila sa kanyang bahay na mukhang barracks nila. After 2 minutes, ay umalis si Payat at parang nagmamadaling pumunta sa bandang likod ng barracks. Ako naman ay naglakas loob na ring lumakad palapit dun sa perimeter ng compound papuntang likod ng barracks. Doon nakita ko si Payat na parang hirap sa pagsulyap sa isang maliit na bintana na tila may importanteng inaabangan. Matagal-tagal din sa ganoong sitwasyon. Mga 20 to 30 minutes din na nakatanaw lang to sa bintana. Nang makita kong umalis na si Mrs. doon sa barracks kasama si Chubbs na nakayakap pa sa bewang niya at sinamahan pa niya to patungo sa loob ng kotse si Mrs. Napansin ko pang bago magsarado ng pinto si Diana ay kumindat pa to at akmang bibigyan ng halik si Mrs. sa labi. Pero iniiwas si Diana ang mukha niya, kaya sa pisngi lang nakaisa si Taba. Tapos ay nag-drive na si Mrs. paalis ng compound at ako naman ay nagmamadaling sumunod din. Habang nakasunod ako sa likuran ni Mrs., ay tumawag siya at sinabing magpapark na lang daw siya sa McDo at sasakay na lang daw siya sa akin at mag-check-in daw kami saglit. Kasi medyo nagbago daw yung mood niya at hindi ko alam kung bakit ng mga oras na yon. Sabi ko hindi na kailangan kasi walang tao sa bahay dahil dinala ko ang mga bata sa ate niya. Pagdating ko ng McDo ay agad na sumakay si Missy sa sasakyan ko at agresibo niya akong sinuyo sa labi. Nagtanong ako, may nangyari ba sa kanila nung pulis na si Chubbs? Sumagot naman si Mrs. na magkukwento na lamang daw siya habang nagdadrive ako pa uwi. Habang nagmamaneho nga ako, ay nag-start ng magkukwento si Diana. Tungkol kay Chubbs, sinabi niya na diniin daw ng driving under the influence of alcohol yung SUV driver. Kaya na-detain doon sa detachment at makakalaya lang kung magbabayad ng areglo sa danyos kay Diana. Pero ang hininging kapalit daw ng pulis ay isang pabor kay Mrs. Kahit saglit lang daw at wala naman daw makakaalam. Yun ang sabi sa kanya. Hindi na ako nagtaka dahil maganda talaga si Diana. At kahit saan siya magpunta ay siya palagi ang nililingon ng mga lalaki. Sa isip-isip ko ay naglakas loob na lang siguro yung manong kay Mrs. Total ay tinulungan siya nito. Pero sabi ko nga, sadyang mapaglaro ang misis ko. Nakipagnegosasyon daw si Diana. Alam kong may pagkapilya ang misis ko at hindi siya yung tipo ng mainhi na babae
Kaya alam kong kaya niyang akitin ang mga yon para sa ikabubuti ng sitwasyon. Ako man ay hindi seloso dahil kilala ko ang asawa ko. Hindi siya basta-basta papatol ng walang dahilan. Sa huli pumayag siya, pero sinabi niyang may limitasyon kasi may asawa na siya. Ayaw daw pumayag ng Manong Chubbs at pinipilit siya ng masigit pa sa kaya niya, kahit saglit lang daw. Pero iba si Mrs. Sinabi niyang hanggang doon na lang daw siya. Kundi ay tatawag na lang daw siya sa asawa niya para ako na raw ang haharap na lang sa kanila, at so para may mapalaman lang si Manong Pulis ay pumayag na to. Pumayag si Diana sa kasunduan para matapos na at doon na nga sila pumunta sa barracks. Parang bigla akong nagliyab sa kwento ni Mrs. Nung nasa barracks na daw sila, naupo si Diana sa ilalim ng bed ng isang double deck at hinintay niyang lumapit si Chubbs sa kanya. Medyo kinabahan daw to at baka hindi sumunod sa usapan. Paglapit nito ay agad na hinulkan niya si Mrs. at napaplusto sa bewang niya pataas. Pero maya-maya lang daw, nawala na rin sa katinuan si Diana. Pero pilit pa rin naman daw niyang nilalabanan ang sarili. Ngunit sadyang nadala na rin daw siya sa sitwasyon. Lalo't agresibo din yung Manong. Pero maya-maya daw ay napasobra na si Lespo nang biglang inangat nito ang blouse niya. Tumutol daw si Mrs. pero ayaw daw nitong paawat. Kaya naman nagsalita daw siya ng malakas at sinabing, "Sige, gawin mo yan at sisigaw ako dito at kakasuhan kita." Medyo natauhan daw si Manong at hindi tinuloy ang masamang balak. Nagsorry din siya kay Mrs. Kalaunan dahil nadala lang daw siya sa sobrang ganda ni Diana. Matapos daw ang insidenteng yun, inayos na agad ni Diana ang sarili niya. Pero si Chubbs daw ay nangungulit pa. Pero sinabi ni Mrs. ay hindi na daw pwede kasi hinahanap na raw siya ng asawa niya. Kaya umalis na si Diana sa barracks. Nahabol-habol naman si Manong Pulis sa kanya. Pagdating namin sa bahay, ay wala akong sinayang na sandali. Agad kong inihiga sa sofa si Mrs. at tuluyang binigyan ng kaparusahan sa kanyang kapilihan. Halos mawala kaming dalawa sa ulirat dahil sa kwento niyang yun. Aminado akong naapektuhan ako sa kanyang mga sinalaysay. May kung anong spice nang mapakinggan ko ang kwento sa akin ni Mrs. Hindi ko akalain na sa kabila ng pagmamahal ko kay Diana, ay parang naaaliw pa rin ako nang maisip na ang asawa ko ay nagpapakaaliw sa ibang lalaki. Naging intense ang gabi namin ni Mrs. Hindi ko alam kung bakit hindi ako nakaramdam ng selos, galit, nang mapakinggan ko mismo sa Mrs. ko na muntika na siyang magparaya sa ibang lalaki. Siguro dahil mataas ang tiwala ko sa asawa ko. Pero kung sakali man na natuluyan siya nung Manong na yun, ay baka maging iba rin ang reaksyon ko. Maging si Mrs. ay naging agresibo ng gabing yun. Para kaming bagong magnobyo at magnobya, nasabik sa isa't isa. Nakalimutan na nga naming sunduin ang mga bata sa ating niya. Kaya naman tinext na lang namin ang mga to na bukas na lang namin kukunin ang mga bata. Matapos nun ay nagtawanan kaming dalawa. Nagpapasalamat naman ako na walang masamang nangyari kay Mrs. At parang nakatulong pa nga ang mga pulis na madagdagan ang init ng pagsasama naming dalawa. Tuloy ang kwentuhan namin nang ma-realize namin na di pa pala kami nakakapag-dinner na dalawa. Buti na lang ay may na-prepare na akong food kanina kaya nakakain kami. Kinaumagahan ay nag-ring ang cellphone ni Mrs. at pinapapunta siya ulit sa detachment. Pero this time ay sinamahan ko na siya at para madaanan na rin namin ang car niya na nakapark sa McDo. Habang papunta kami ay niloloko ko siya na muli niyang makikita ang boyfriend niyang si Chubbs at baka humiling pa ulit yun.
Tawa lang si Diana at simpleng paasa lang. Pagdating sa detachment, marami ng ibang pulis doon at wala rin si Chubbs at payat na pulis. Siguro ibang shift na sila. Andun din yung representative ng amo ng SUV driver at isang kamag-anak niya. Nakipag-areglo la sila kay Diana at nag-abot ng 20K bilang paunang bayad at para iatras ang reklamo laban sa SUV driver. Pumayag naman kami at bahala na ang insurance sa ibang gastos. Laking pasalamat din talaga namin sa dalawang lesbo. Hindi naman namin sila pinag-isipan ng masama, lalo't sobrang yabang din ng driver ng SUV. Minura pang araw nito si Diana nung araw na yun. Yun nga lang, talagang lalaki lang din sila at naiintindihan ko naman kung natakam sila sa magandang misis ko. Kaya ganoon ang nangyari. At yun ang hindi namin malilimutang kaganapan sa buhay naming mag-asawa ni Diana. Naging adventurous din kaming dalawa. Or mas naging open sa mga bagay-bagay. Pero minsan, napapaisip din ako kung paano kaya kung totoong pumatol si Mrs. sa iba. Yun bang natipuhan niya talaga yung lalaki? Siguro iba rin ang magiging reaksyon ko. Baka sumabog din ang damdamin ko sa selos. Pero bago ko tapusin ang kwento ko, ay nais ko ring tanungin kayo kung parehas din ba ang magiging reaksyon nyo kung sakaling mangyari rin to sa inyo. Hanggang dito na lang po ang aking istorya. Salamat at paalam.